lang na buhangin. Pero pag to sobrang bilis. Nakuha na natin yung brake pad, so dala natin sa service. Umaga akong gumising yun kasi sobrang pagod kasi ko eh. Tapos hindi na lang nag-ride. Saka paayos ko itong motor ko, medyo may problema. Pepreno ako sa likod, may kumakaskas, parang bakal sa bakal dito. Ito nga pala yung ride ko, sakaling hindi nyo pa nakikita. Nmax 2019 ABS. So pakita ko sa inyo yung siram. Milo muna tayo. Diyan na sa background kasi itong bahay namin sa simbahan. Likod ito, harap na simbahan yan. Kaya pasensya na ako, medyo maingay. Pero at least yan, di ba? Nakapanood ko yung vlog, nakapagsimba pa kayo. Alright, ito yung problema sa likod na part. Ayan, nag-autofocus. Autofocus natin yan. Sa likod na part utot. Sa likod na disc brake. So yun ang problema natin. So pag pinapaikot ko, di mo siya mapansin eh. Parang may kumakaslas lang na buhangin. Pero pag to sobrang bilis, hindi ka naggagasolina nun. So may naka-minor ka lang. Sobrang lakas. So Sunday yun, luto na tayo. Naisip ako ng pakainin. Bibili ako lang bangus. Gusto ko ng iniyaw na bangus. So samahan niyo ako, bili muna ako. Paano? Pag dalawa. On the way na tayo sa Yamaha, papayos natin yung ano, preno. Tara, samahan nyo. Pagawa natin yung brake pad. Ito yung pati. Dito na tayo sa may kapag hindi na tayo ang kaya. Okay. Ate, thank you. Walang tatanggi. Nag-video na ako. Nakuha na natin yung brake pad. So, dala natin sa service. Ito yung papalit natin yung Yamaha na spare part. Ito inaabot ng 600. Ewan ko bakit may change oil dito, para sa langis siguro ng sa preno. Tapos yung brake pad 500 to 600. Tapos libre na labor kasi warranty pa to eh. Kain muna tayo, di pa ako kumakain. So tayo dito sa mini stop. Ay, Alpha Mart pala.
Galing, galing, galing. Ano pa yung susi? Ulit ko, sarap. Sapatos. Kita mo naman yung kuko ko dyan. Ba't tinatanggal itong lock? Lock lang naman yan. Ito lock lang to. So pag-angat mo nito, tanggal na yan. Yun lang yun. Pudpod na ba talaga? Bakal na siya, oh. Bakal lang. Walang oras, hindi ka makakapuntahan eh. Bakit gagawin mo dito? Tutulak mo to. Yung ano, yung piston. Piston. Kasi hindi mo may kakabit yung pad dyan eh. Babalik. Parang sa mountain bike din pala. Kaso umangat na, di ba? Oo. Mamaya tutulak mo ulit siya. Sabi, bakal na pala yung nangyayari. Kaya maingay. Dapat ito. Sunday-day mo lang. Aangat pa ulit siya ng konti. Mahihain yung technician natin dito sa YAMAHA ANGONO. So, Jantel, ito nga pala yung Jantel, yung technician dito sa SM ANGONO. Oh. Problema yung piston pala, parang nakaprotrude, nakalagit siyang ganun, kaya kahit hindi mo pinipreno, kumakain siya ng brake pad. Kaya kailangan niya siyang i-bleed, parang nakagod siya agad, yun sabihin. Kaya napuputput ka agad. Pero kung sir, baka talsin nga ng flow. So yung pinag-bleed ni Kuya kasi umiipit yung preno eh. Ililimuwag na Kuya, no? Ano na, kahit talaga eh. Pini Kuya, pag i-bleed ka daw, ang gagawin mo, kailangan mo linisin ng tubig. Kasi yung brake fluid niya nakakabakbak ng pintura. Kaya kailangan mo siyang linisin. Tapos linisin mo na lang pag uwi. Para siya hindi mababad yan. Kailangan, kasi naman yun. Hindi naman, kahit masabulang mo lang yan, tapos Ano spray lang. Kahit nga spray lang na tubig, matatanggal na yan. Hindi rin siya makakarot na ito. Yan, okay na. Sa testing natin. So okay na nga yung video, no? Yung brake pad. Ito na pinaplit ng konti. Testingin natin. Tara, samahan niyo ako. Umakit tayo ng bundok. Testing natin po ba? Dito na lang tayo, bawal nang pumasok dyan. So, baba na tayo, sir. Tingnan natin.
wala na yung ingay. Pag nag-free wheel ka kasi to dati, pag nag-free wheel ka, dinig na dinig mo yung ingay ng kayod. Kasi pag nagmumutong ka, maingay kasi yung makina, hindi mo madidinig. Kasi bumaba ako sa office, sa parking, nadidinig ko parang ang ingay ng preno sa likod. Ayun na nga, pudpod na pala. Pero at least yan, naayos na. Maraming salamat nga pala dun sa technician dyan sa Yamaha. Si pangalan nun, nakalimutan ko, Jubel. Sobrang ganda dito, di ba? Alright! Yes! Ngayon, maraming salamat sa panonood kahit sobrang iksi lang ng video na to. Hindi wala naman tayong pinuntahan. Pero syempre, at least meron tayong upload for this week. And lagi po sinasabi to at trademark ko na yata to. Sway-sway lang tayo. No, alam mo yun sir. Kasi may mga pamilya tayo naghihintay sa mga bahay. So always ingat sa pagpiga. And of course, till the next vlog. Hi sir. Ngayon pag-vlog ko may tao. Alright, so susunod na edition na aking video sa mga sir. Maraming salamat to those who never heals. Love you all. Peace. Bye.